naman umalis nila nanay at tatay. Hindi pa nagpaalam sa akin. Mahal, sak na matutuwa yung anak mo sa mga ito. Oo nga, mahal. Di ko na mahintay ang reaksyon ng anak natin. Ako din, mahal. Tara na. Grabe palang init. Nakakapagod din pala magwalis. Nay? Tay? Nay? Tay? Saan na kaya yun? Nay? Tay? Yung anak ko yata yun ah. Tay? O anak, Tay, nasan po si nanay? tinawagan ni Madam Yen, maglalaba raw. Bakit ba? Sige po, okay lang po. Mamaya ko na lang po ibabalita sa kanya. Sa inyo na lang po muna. Mukhang masaya ang anak ko ah. Ano ba yun? Tay, Ano ba to? Ang dami nyo palang magtatapos, anak. At ang dami mong award. opo tay, para sa inyo po ni nanay ang lahat ng yan. Oh, andyan na pala ang nanay mo, anak. Nay! Oh, mukhang masaya yung mag-ama ko ah. Oo, mahal. May sorpresa sa'yo ang anak natin. Ano ba? Naniniwala ba kayo na itong pairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Eto, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yung mababad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang. Oo, mahal. May sorpresa sa'yo ang anak natin. Ano ba yun, anak? Tay, bigay mo na po. Ito, mahal. Ano ba to, anak? Totoo ba ito, anak? Congratulations! Opo, Nay. Para sa inyo po yan ni tatay. Nagpapasalamat kami sa'yo, anak, dahil nag-aral ka ng mabuti. Oo nga, anak. Hindi mo kami binigo ng tatay mo. Nakita ko po kung gaano niyo po ako ginapang sa pag-aaral ko. Kaya, ito po ang balik ko sa inyo. Teka, mahal. Bakit mo inuwi ang mga labada mo? Oo nga, Nay. Bakit nga ba? Kasi naman, nahihiya ako doon. Nandun yung asawa at mga anak niya. Eh bakit naman, Nay? Eh mababait naman po sila. Oo nga, mahal. Isa pa, maginhawang paglalaba mo doon. Doon, iwawasing mo lang at nawasa pa ang pagbabanlawan mo. E dito sa atin, magkukusot at magbubumba ka pa. Kaya nga po, Nay. Isa pa, doon masarap ang ulam nyo. Eh, nahihiya nga ako sa kanila. At isa pa, kaya ko naman magkusot at magbomba. Tsaka makakapag-ulam din tayo na masarap. Ito oh, binigyan ako ni Madam Yen ng pambili ng ulam. Wow, ang bait talaga ni Madam yan, no, Nay? Anong gusto mong ulam, anak? Gusto mo bang bumili na lang tayo ng tigisa tayong pritong manok? Sige po, Tay. Paborito ko po yun. Kung ganon, mahal kunin mo to para ikaw nang bumili mamaya pag uwi mo. Sige, mahal. Walang problema. Ang swerte ko po talaga sa inyo. Sus, nambola ka pa.
Sige na, mahal. Dagdagan mo na yung bibilhin mo para dalawa sa anak natin. Areglado yan, mahal. May honor ba naman? Mahal, di kita matutulungan magbanlaw mamaya. Sige lang, mahal. Kaya ko naman. Mapapagod ka ng sobran yan, mahal. Kawawa ka naman. Tuwan ko ba kay nanay, tay? Sige na, mahal. Tanghali na. Baka mamaya wala ka na mapulot na kalakal. Oo nga. O siya, sige na, alis na ako. Sige, mahal. Mag-ingat ka, ha? Ingat ka, tay. Makapaglaban na nga. Nay, siya rin naman wala akong pasok ngayong hapon. Tulungan na kita. Sigurado ka ba, anak? Mainit sa may poso mamaya. Oo naman po. Tiniis nga po ninyo ni tatay ang ilang taon kahit nakabilad kayo sa ilalim ng araw. Mapag-aral niyo lang ako. Tapos ako ngayon, hindi. Kaya ko rin po, Nay. Sige na nga. Basta, sigurado ka dyan, ha? Opo, Nay. Tara na po para makapagsimula na po tayo. Sige, anak. Tara na. Diyos ko, maraming salamat po dahil binigyan niyo kaming magsawa ng sapat na lakas ng katawan para makayanan ang aming mga trabaho para mapag-aral namin ang nag-iisa naming anak. Hindi man kami nakatungtong na mag-asawa sa pag-aaral, pinagmamalaki naman po namin na kinaya namin pag-aralin na kolehiyo. Kumusta naman yung pag-aaral mo? Siguro, may boyfriend ka na, no? Eh, may crush. Siguro may crush ka sa school, no? Tingnan mo, puro green. Green lahat. Nagpapasalamat ako dahil sa wakas, nakikita na namin mag-asawa na hindi na mararanasan ng anak namin ang naging buhay namin noon. Ngayon, masasabi kong wala na magiging problema ang anak ko. Mag-asawa man siya at magkaanak. Maraming salamat sa Panginoon. Papa God, maraming salamat po dahil biniyayaan mo ko ng magulang na kagaya nila. Sayat man kami sa buhay, pero never po nilang ipiniramdam yun sa akin kahit kailan. Hinding-hindi ako maiiyang ipagsigawan kung ano ang trabaho nila. Dahil kung hindi sa trabaho nila, wala ako ngayon sa kinatatayuan ko. Mahal na mahal ko po ang nanay at tatay ko. Maraming salamat po ulit, Papa God. Nasaan kaya yung taong yun? Nandyan ka lang pala. Mahal, nagkape ka na ba? Oo, mahal. Mahal, bakit parang ang lalim ng iniisip mo? Nakakatuwa ang anak mo dahil ang dami niyang award na matatanggap. Oo naman. Bakit? May problema ba? Mahal, gagraduate na yung anak natin. Wala man lang siya maayos at magandang susuotin. Yung sapatos na meron siya, binigay pa ni Madam Yen yun. Malamang, maliit na yun. Kahit na tayong dalawa, wala man lang tayong maayos na masuot. Mahal, unahin na lang natin yung kailangan niya. Di bali na lang tayo. Kailangan, mabilhan natin siya ng mga bagong gagamitin. Tayo siguro, may makikita naman tayo sa ukay-ukay. O kaya, susubukan kong magtanong kay Madam Yeng.
Kung may mga patapon pa silang mga damit, baka may pwede pa tayong isuot doon. Ang tanong, mahal, saan tayo kukuha ng pambili ng damit at bagong sapatos ng anak natin? Siguro mahal, kung magkano lang yung maipon natin. Yung kulang, babali na lang ako. Magbibigay kaya si Madam Yen? Di ba? May binabayaran ka pa sa kanya. Maintindihan naman siguro ni Madam Yan yun. Mabait naman siya. Sa bagay, tama ka dyan, mahal. Maaga ba umalis yung anak mo? Oo, mahal. May practice daw sila ngayon. Parang nakikita ko na excited mag-marcha yung anak mo ah. Oo nga, mahal. Hindi man natin naranasan makatungtong sa paralan, ibinuhos naman natin sa ating anak ang lahat ng kaya nating gawin para makamit niya ang graduation na ito. Tama ka dyan, mahal. Sige, mahal. Mangangalakal na ako. Makaswertehan ako ngayon. Ako din, mahal. Pupunta ako kina Madam Yen. Baka mamaya marami na silang labahin. Sige, mahal. Mag-ingat ka ha. Magkano lang tong nalipon kong maghapon? Oh, mahal. Nandiyan ka na pala. Bakit ganyan ang mukha mo? Mahal, konti lang yung nalikob kong kalakal. Kaya konti lang napagbintangan ko. Ganun ba? Ako, eto oh. Nakabali ako kay Madam Yen. Kakasya kaya yan? Pambili ng sapatos at damit ng anak mo? Hindi naman required sa graduation na bago lahat ng susuotin. Paano yan, mahal? Baka hindi na tayo makadalo sa graduation ng anak natin. Yan nga din ang nasa isip ko. Wala man lang tayo na isuot na maayos na damit. Nay, Tay, di naman po ako papayag na di kayo dumalo sa graduation ko. Anak, ayaw lang kasi namin na mapahiya ka sa graduation mo. Oo nga, anak. Baka pag nakita nila kami na hindi ako ang suit namin sa okasyon. Hindi naman po mahalaga kung ano ang suot ninyo. Kahit ako, bago man o luma, maganda man o hindi, basta maayos pong tignan. Ang mahalaga, maka-attend po kayo sa graduation ko. Napaka-importante po, nakasama ko kayo na magmarcha. Kahit hindi niyo po ako bilhan ng bagong damit, basta dumalo lang po kayo. Kahit yun lang po sana ang regalo niyo sa akin. Nay, Tay, pwede po ba? Sige anak, pangako. Dadalo kami ng tatay mo. Oo, anak. Lalaan namin ang araw na yun para sa'yo. Talaga po. Maraming salamat po. Lahat na ikakasaya mo anak, ibibigay namin. Oo, anak. Basta alam namin na yun ay hindi mo kakasama. Kahit imposible, pipilitin namin maging posible ng nanay mo. Ang mahalaga po sa akin, magkasama po tayong tatlo, palagi. Ang aga naman umalis nila nanay at tatay, hindi pa nagpaalam sa akin. Mahal, sak na matutuwa yung anak mo sa mga ito. Oo nga, mahal. Di ko na mahintay ang reaksyon ng anak natin. Ako din mahal, tara na. Grabe palang init. Nakakapagod din pala magwalis.
Mukhang pagod yung prinsesa namin ah. Oo nga anak, baka basa na ng pawis ang likod mo. Hindi naman po siguro, Tay. Nagulis lang naman po ako. Nako, ang sipag naman ng anak ko. Anak, para sa lahat ng mga ito. Talaga po? Maraming salamat po sa inyo. Para sa lahat ng yan. Para may susuotin ka bukas. Susuotin ko? Paano po kayo? Sinabi ko naman pong okay lang. Kahit hindi naman po bago ang susuotin ko. Gamit yun na lang po sanang binili ninyo. Hindi kami papayag ng tatay mo. Naunahin namin yung sarili namin. Oo nga anak, alam mo naman na ikaw palaging inuuna namin. Pero Tay, pangako nyo nadadalo kayo sa graduation ko. Oo naman anak, di ba mahal? Oo anak, gusto namin makita kang magmarcha bukas. Ayan, maraming salamat po. Wow, ang ganda naman po nito. Maraming salamat po. Nay? Tay? Nay? Nay? Tay? Nako, nakabihis na yata yung anak ko. Nay? Anak, Nay? wow, ang ganda naman ng anak ko. Nasaan po si tatay? Oh, ayan na pala ang tatay mo. Nagigib ng panligo namin mamaya. Anak, mauna ka na doon. Susunod na kami ng nanay mo. Tay, susunod po kayo Nangako po kayo. Hay nako, ang anak ko talaga. Oo na. Hindi naman namin mapapalampas ng tatay mo itong graduation mo. Alam naman namin na isa ito sa pinaka-importanting ganap sa buhay mo, anak. Natatakot lang kami, baka sa susunod sa ganap sa buhay mo, wala na kami ng tatay mo. Dahil hindi natin alam ang buhay, kung hanggang saan lang tayo. Nay naman, parang sinasabi ninyong iiwan niyo ako ni tatay. Hindi naman anak, ano ka ba? Sinasabi ko lang yung posibleng pwedeng mangyari. Tama na yan mahal, baka mamaya iiyak pa yung anak mo. Tatay naman Pag umiyak yan, matatakot yung mga tao. Tatay naman O siya anak, lumakad ka na. Baka mamaya maabala ka pa sa biyahe mo. Oo nga anak, pinapatawa ka ni tatay. Alam mo naman, mahal ka namin ni nanay. Sige po, alis na po ako. Sige anak, makakaasa ka na darating kami. Parang kailan lang nabata siya. Ngayon dalagang-dalaga na. Oo nga mahal, nagbunga rin ang pagod at hirap natin sa kanya. Tara na mahal, para makagayak din tayo. Sige, tara na. Saan na kaya sila nanay? Mahal, kumapit ka sa akin, bilisan natin, baka may sasakyan. Oo nga mahal, baka nag-aalala na yung anak natin doon. Ano mahal, ready ka na ba? Oo mahal. Bakit? Bigla akong kinabahan. Nasaan na kaya sila?
Nay, Tay, miss na miss ko na kayo. Sana man lang naalagaan ko kayo. Kung kailan ganap na nurse na ako, saka kayo nawala. Kung alam ko lang na mangyayari yon, sana pinilit ko na lang kayong sumabay sa akin nun. Hindi ko makakalimutan. Minsan, sinabi ng aking magulang na Anak, mag-aral ka mabuti ha. Huwag mo kaming tutularan ng tatay mo. Oo nga anak. Kita mo kung anong buhay meron kami ng nanay mo ngayon. Oo nga, kasi hindi kami nakapag-aral. bakit po pala hindi kayo nakapag-aral? Anak, pareho kasi kami ng tatay mong lumaki sa lansangan. Walang magulang, walang tahanan. Doon kami nagkakilala noon. Mula nung teenager kami hanggang sa mag-asawa kami. Kaya anak, pakatatandaan mo yung sasabihin namin sa'yo ng tatay mo. Ano po yun? Hindi ka namin pinag-aral ng ama mo para iahon kami sa hirap. Kundi pinag-aral ka namin dahil ayaw namin maranasan mo ang lahat ng hirap na dinanas namin ng nanay mo. Huwag po kayong mag-alala. Nay, Tay, baka tatandaan ko po ang sinabi niyong yun. Hindi ko po makakalimutan ang sinabi niyong yon. Mahal na mahal ko po kayo. Miss na miss ko na po kayo.